magandang gabi. Gabi na. Bibili na tayo na lutong ulam dito sa malapit lang. Hindi na kasi makapagluto si Mrs. na pagod sa paglalaba. Kaya bibili na lang tayo ng luto. May litsong manok yata dito. Yan ang bibili natin. Paano na kaya presyo ngayon? Kalahati lang, kalahati. Nakakabili ng kalahati. Yun lang kaya na pera natin. Pati kalahati lang po. Kalate? Opo. Bro, meron tayong kaya? Bay, nakakari, bay? Kaya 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 bay? Yan lang pala lang. Pare, bebe. Isa. Yung mga kapatid, nakabili na tayo. Kalahati lang, 148. Pagbuo ito, 195. Kalahati lang tayo ng pera natin, kaya ito lang. Kasi naman sa aming tatlo to. Tatlo lang naman kami sa bahay. So, mataas na yung mga bilihin. Mga kapatid, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa suporta.